Ay, sorry, sorry. Parang tayo pong babalik sa ating mga lugar, ating pong panoorin sa napakagandang video.
NCCI Philippines. Ano rin po natin, no? Sa likod ng bawat hakbang, may layuning mas malalim kaysa sa katuwang sa pagpapanahak ng pananampalataya. Ang Team Baza Adventure Buktangaw, mga lingkod na pinanday ng hamon, ngunit pinalakas ng pananampalataya. Excited po ako. Kasi nung nalaman ko na magta-travel, yung mga may travel, parang nahilig po kasi ako, parang gusto ko yung maraming travel, ganun po. Kaya na-excite po ako, masaya po ako. Pero sa kabila po nun, parang na-excite. Obligado po kami i-visit po sa University of Manila. Ngayon po, nung ano po kasi ngayon, magbibigyan po kami. Kasi gusto ko yung wala po Tayo sa pagkikipagkatipon, sa pagkikipagkakatila, ibigin natin ang pagkakapangilan. Tulong-tulong tayo palagi at kasama-sama sa pagkawa. We-welcome natin ang ating mga kapatid sa iba't ibang dako at gawin din ang ating mga delegates at